Okay, magandang umaga sa lahat mga ka-idol, mga kababayan natin dyan sa ating bansang Pilipinas. Magandang umaga, kumusta paghising sa umaga? Ingat po tayo palagi sa ating ginagawa araw-araw para iwas magkasakit. Merry Christmas sa ating lahat. Ngayon, mainit na mainit ito mga kababayan natin, 'no? Oh. At uh, tungkol ito sa ICC ay Nakapasok na daw ito ngayon sa ating bansang Pilipinas ayon sa puting ahas ni Madam Maharlika. Panuorin natin ito. Huwag na natin patagalin sa hindi pa nakasubscribe sa aking channel. Pakisubscribe at pakipalo sa aking FB page. Maraming salamat. Mabuhay tayo lahat ito. Panuorin natin si Madam Maharlika tungkol sa ICC. something dapat hindi makikialam chu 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 you know yun ang sabi nila doon sa kanilang mga Kasinungalingan Alright right ano pang sinabi nung ni ni Remulla in the past mm. ang sabi nila Remulia at ni Marcos Jr. Kuting na dapat hindi tayo panghi ng ICC all right pero lingid sa inyong kaalaman, mga kababayan. Ito na, ito na. Lingid sa inyong kaalaman ay ginagawa na, pinap, nakapasok na po Nak ang ICC at ready nang ipalapa si Inday Sara at si Pangulong Duterte. Ayon mga ka-idol ha. Nakapasok na nga daw ang ICC uh, si Vice President Inday Sara at si dating Pangulong Duterte ay handa nang ipalapa ayon ni Madam Maharlika. Tuloy natin panoorin ito. Yun na. Kung papayagan ninyo, papayagan ng taong bayan, ang, inagdagaw lang yung ebidensya dito, ha? Kung papayagan ng taong bayan, ang ginawang pagtatraidor ni Marcos Jr. Grabe. sa, okay, dito kay Inday Sara. Okay, tignan natin ni Katya kay Pangulong Duterte. Ngayon, mga kababayan, ano yung, ano yung ibig ko sabihin na ipapalapa si Inday? Alright? Buti na lang, mga kababayan, meron tayong puting ahas. Sabi ko sa inyo, hindi mapatatapos ahas. yung ating puting ahas. Dahil sa kahayupan ng gobyernong ito, pagtatrader okay, sa kanyang ah? kayunit team, okay? Na baka hindi pa alam ni Inday Sara dahil mainit-init po ito. Actually, this is date uh, yeah kasi send lang sa atin. Pero bago mag-break, okay, ang session mm. ng Congress, ano nangyari? Okay? Ayon sa ating puting ahas, ay kumpirmado po na nasa Pilipinas na ang mga nag-iimbestiga, actually nag-iimbestiga na sila ngayon. alright Nasa Pilipinas na at meron din tayo puting ahas sa Department of Foreign Affairs at sinasabi sa atin mga kababayan na nandiyan na sa Pilipinas. All right? So nagkaroon pala ng coordination, okay, ng pagpagkikipagsabwatan ang ICC, you know, kung sila ba ay papayagan na makapasok nga diyan sa Pilipinas para mag doon sa binibintang nila na di umanong uh, EJK and drug violate, uh, war violation, uh, you know, drug war violation na binibintang nila dun sa panahon ni Pangulong Duterte. So, syempre, dahil planado nga ni Tambaloslos, ni Lisa at si Kuting, magmaang-maangan lang yan, di ba, kunyari lang yan, planado nila na talagang papapasukin nila ang ICC para ibagsak si Inday Sara. Dahil ito ang pinakakalaban ni Tambaloslos. Actually, sinabi ko na to sa inyo eh, uh, I think few weeks, few weeks ago or last month ba, doon sa operation itutumba. 'Di ba? Operation hmm. uh, o know, plan or in. operation itutumba na papapasukan ng ICC ipapatumba ang SMNI. At ang SMNI nandiyan na, 'di ba? I'll Nakita niyo na. naman. So, na. Bilang pagtatraidor hmm. ng gobyerno ni Coting, okay? Ipinasa, okay? Hmm. ng DFA sa tanggapan ni uh, Bonjing Remulla na hanggang ngayon hindi natin alam kung buhay pa. Diba? Yung challenge natin sa kanya na magpakita na siya kung buhay pa ba siya kasi nga ayon din sa ating source hmm. sa ating puting ahas ay nakaratay siya sa banig yon So but before yun. siya nakaratay sa banig mga palangga si Boying Remulla, ang DOJ sekretary ninyo na Jotang Jimenez ay from DFA okay? From DFA Department of Foreign Affairs yung mga miyembro ng mga team ng ICC kung saan iimbestigahan na yung Dio manong uh, EJK na binabato kay Pangulong Duterte ay word kay Remulla. Hindi pa 'to nababalita sa media, only here sa ating channel. Kasi ito po ay galing sa ating puting nga sa DFA at diyan sa binalahura na uh, taga Congress Okay, binalahura ng yaya ni Sandro na si Yeye Vivas. Okay? So yun yung mga ano natin, mga pinanggalingan ng ating uh, pasabog dito. So ngayon, etong si Remulia bago siya nakaratay ay nag sabi siya na um uh, itong itong investigasyon ng ICC ay what? Urgent request o oh, agaran, you know, agad-agad. Okay? Agaran dapat bilisan nila, di ba? Na pahintulutan o i-allow itong mga uh, taga-ICC para papasuki na nga mga kababayan at kasama na rin dyan ang Bureau of Immigration. Siyempre, nakasabwat para nga papasuki na nga itong mga taga-ICC. So, sino ang nagbigay ng pahintulot? Okay? Si Remulia, kasi sa utos ni Lisa at ni Tamba Lusnos, at si Kuting, wala namang magawa yan, di ba? Kasi, kasa, Well, although alam natin na under the saya siya, di ba? At nang nag talaga si Lisa Smugs at si Tambalusos mag kasi gusto nila mag-stay in power. So kasabot din siya, si Kuting dahil siya yung presidente. Di ba? Siya ang uh, acting, umaacting na president pero ang nagpapatakbo ay ang demonitang si Lisa Smugs. Kaya ikaw, baka nang ina ka, ito na naman ang stick ko. Tatagusto naman hmm. yan sa ay, yun, kipay mo. Aasinan si ah, ko yung kipay mo at pipigyan ko ng kalamansi para you know makar maging ginayupaka so ano yung ginawa ni Remulia at ni Lisa? pag sinabi kung uh, inalaw ni Remulia o ng hmm. DOJ kasama po si Lisa dito sa decision making hindi lang si Remulia dahil si si Remulia ay aso ni Lisa yan. so binigyan nila ng kondisyones ang ICC magapabay ano yung ICC na even though official, okay, mm -hmm. ang kanilang pagpaso, mm -hmm. di ba? Official, but not officially. Kasi nga, discreet. Mm -hmm. Okay? Hindi nila in-announce, hindi in ng uh, DOJ. Oh. Hindi, wala pang nag-announce, di ba? Na pinayagan na nila na talagang magkalap na ng mga ebidensya o mga gawagawang ebidensya. Yun yung unang uh, kondisyon ni Lisa Smugs ni Tambalosdos at ni Remulya sa ICC na parang sige pumasok kayo official pero you know kunyari you know kunyari hindi official kasi ano eh pag na sa taong bayan then mga ka, mga palangga ayon sa ating uh, uh, napakagaling na puting ahas di ba yung ICC ay mag iimbestiga magco-conduct ng investigation Naku. ng tahimik parang walang nangyari para kunyari, di ba? Para hindi kunyari, dead ma dead ma lang wala wala hindi ma, ma preempt ng uh, office of the president. But ang totoo, mga kababayan, magkakasabwat sila. Kunyari lang para later on meron silang lusot. Pero the intention here, in Dai Sara, kung nakikinig ka yung mga kampo ni Pangulong Duterte, baka hindi niyo pa alam kasi mainit-init mainit-init itong i pinasa sa akin. Mamaya babasahin ko sa inyo ang uh, instruction. Okay? Nako, mga lang. May biga, no? Okay? Babasahin ko sa inyo itong sa galing sa House Pangulong of Representatives na kung saan okay, tayo, ay pinupush nila din kasabot din ang House siya, matambalos-los na ipupush nila na payagan nga ang ICC na sekretong maghanap okay, o idiin ang Pangulong Duterte dito sa war on drugs na ito nung panahon niya at sa uh, EJK. So ano mangyayari nito mga palangga? All right? Di syempre si Kuting, di ba? Maglalabas ng anong mangyayari? Maglalabas kunyari siya ng mga statement niya, pahayag niya, di ba? Na uh, yung kunyari official yang official niyang papayagan ah, yung ICC Magkaysa na, na mag-imbestiga ano, at uh, no? magmimiembro na ulit ang Pilipinas sa ICC. So, ito yung mga possible mga palagay na pwedeng hindi pa I anong mean, gagawin nila to. Okay? Pero pag napanood nila na yung video, no, pwedeng pwedeng na silang dal na preempt na natin na isabi na natin sa inyo, pwedeng magbago ito. All right? But ganun pa man, ang plano talaga Okay? Ang plano talaga ni Lisa, ni Tambaloslos at ni Kuting, mga kababayan, ay isasama dito si Lisa. Okay? So ano mangyayari? Di ba? So dahil sekreto, di, si ginagawa na nila ngayon sa kasalukuyan, ay naghahagilap na sila ng mga ebidensya o mga tahitahing ebidensya laban kay Pangulong Duterte at kay Inday Sara, di ba? Kunyari, dead man, dead man lang si Kuting, di ba? Hmm. So, eto yung mga posibleng gagawin ni Kuting. Okay? Ito yung actually ito yung nakalagay sa plano nila. Ito yung mga drama nilang gagawin. Yung pinakamabilis na maintindihan natin, pinaka-drama palabas lamang na sabi ko nga magpapahayag siya ng official na statement na o oh, pinapayagan na natin ng ICC na mag sa na mag sa Pilipinas at maging miyembro ulit tayo ng uh, ICC. Right? So, ano mangyayari? Okay, ang plano nila, ilalabas ni Kuting mga middle of January ang target nila. Alright? Middle of January, ilalabas nila yung statement na ito. Ngayon, mga palangga, ano yon? Chika-chika lang. ba? Diba? Pero ang totoo, tapos na yung investigation. Okay? Tapos na yung ang uh, investigation, ngayon, filing na lang sa Apolo case ngayon, laban kay Pangulong no? Duterte kasi no? nakakalap Apolo na sila ng mga, um, mga. pinagtagni-tagni nilang uh, ebidensya mm. laban nga kay Pangulong Duterte at kay Inday, Inday, Inday Sara. Dahil nga isasama nila si Inday Sara. Eh, dahil uh, <coughs> Sinasangkot din nila si Inday Sara dahil di ba naging mayor si Inday Sara from uh, 2016 to 2022 sa Dabao. Mm. Oh. Ngayon, isasama nila yung mga issue nung panahon ni Inday Sara nung siya ay mayor pa. So ganito po kahayo, ganun kalupit ang ginagawa ni uh, tambaloslos at ni Lisa Smugs dahil sa kan kanilang ambisyon na magstay in power. ba? Diba? So ngayon, sinabi ko na sa inyo yan, di ba, na 2028 si Tambaluslos, definitely hindi na siya aabot dahil, you know, mag-speak up na kayo lahat. Then 2034, si uh, Sandro, kaya you know, sinasaid nila ang pera ng bayan pagpapanalo sa lotot mayamaya -maya, at kung ano-ano pang mga mga pang